So, ang handa namin sa Yan. Thanksgiving. Thanksgiving, Nomer. Gabeni. Yan Yung na. ating liempo. Hindi naman napasok ang ito. Kasi may hangin. Sarap. Sarap, sir. Okay, yan. Pumuputok pa. Saan natin si Gabeni? Ito si Gabeni. Suplado! No! Ano mo? Suplado! Mas makustaw pero kapag kumili, magbigyan ka na pala sana. Yun lang. Hello. Ito. Okay. Bye-bye. Part 2 mamayang gabi. Part 2. Ito na ang bibirahin. Yan ang bibirahin niya, no? Jose Cuervo Especia. Eh, paalam.